guys! Welcome back to my channel at kung bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga videos na aking i-upload. So, ayun nga, 2019 na, so dapat bagong skincare tayo. Kasi nga, syempre, hindi naman tayo mag-stick lang sa pare-parehong ginagawa natin. Syempre, kailangan nagle-level up tayo. Taray, may ganun. So, ngayon nga, i-review and i-unbox natin tong Yumi's Vanity Glamour set. So, ayan siya. Ano siya? Regalo lang kasi siya sa akin. So, itatry din natin. Tapos, syempre, i-update, i-check natin kung maganda pa siya gamitin, kung worth it pa siya bilhin. Nakikita ko to sa internet. Sa mga Facebook, pinopost to. 300 yata to o 290. Tapos, ang laman niya is body butter scrub, shower gel, body mist, body lotion, salt scrub. So, ang dami niyang laman sa iisang box. Kaya, perfect to pang regalo. Diba? Lalo na sa mga kikay na kagaya ko. So, ito, may nakalagay dito. 5 steps to healthy smooth skin. Step 1, exfoliate, massage a small amount of body butter scrub onto your skin. Use every day for softer skin. So, i-check natin kung alin ba yun. So, ito pala yung mga laman niya. Isang body mist, 100 ml siya. Gagamitin ko ito mamaya. Body lotion, 100 ml din. Itong body butter scrub, 50 ml. And Yumi, ano ba to? Yumi ba to? Yumi ba? Oo, Yumi. Shower gel, 100 ml. And last is salt scrub, 100 grams lang siya. So, ang dami niyang laman, guys. Tingnan. Diba? Sulit na sulit para sa 300 pesos. Diba? Meron na kayong complete na, pang skincare. Kung gusto nyong maging makinis ang inyong balat. So, ang sabi dito sa instruction, yun, 5 steps to healthy smooth skin. Exfoliate, using body butter scrub. So, ito muna daw. Use everyday for softer skin. Ito, everyday nyo siyang gagamitin. Tapos, sunod, step to squeeze. Apply appropriate amount onto wet flannel, sponge, or directly to your body. Rub to develop foam. Rinse off after cleansing. So, itong gagamitin natin dyan. Itong shower gel. Pwede nang direct sa body o pwede din gumamit ng mga sponges para mas mabula siya. Tapos, fragrance. Mist all over body to refresh, moisturize, and fragrance your skin. So, ito yung gagamitin natin body mist. Excited na ako gamitin ito. Step 4. Nourish. Massage a small amount of our rich lotion onto dry areas. Use every day for softer and younger looking skin. So, ito, body lotion. Sana hindi siya, malagkit. Kasi yung ginagamit kong Jergens, malagkit to eh. Malagkit yun. Kasi, hindi ako mahilig mag-lotion. Pero, napansin ko kasi yung sa skin ko sa legs, nagda-dry siya. Kailangan na ng lotion. Yun. Kaya, nag-start ako mag-lotion nung December. Bumili nga ako ng Jergens, yung pang dry skin. Kasi dry skin ako. Yun. So, yan. Sana ito hindi malagkit sa balat. Tapos, step 5, soak. Add 4 to 6 tablespoons of salt scrub to running water. Sink in and soak. So, ito yun. Tingnan natin. Ito siya. Yan. Gagamitin ko ito mamaya. So, after na, buksan natin. Siyempre, titignan natin kung kung mabango ba.
na ako gamitin to. Mahilig kasi ako magganito mag mga body scrub. Pag sinisipag ako kunyari gusto ko lang matagal sa CR, ganun. Kaso lang, pag tuwing gabi lang ako nagaganito. Para siyempre, di ka naaalis ng bahay. Itong shower gel. Amoyin din natin. Mabango. Mabango siya. Itong body mist. Ito, excited din ako. Parang pabango na siguro itong body mist. Napakasulit na niya kung 300 pesos lang to binibenta. Kasi, di ba, ang dami na, tapos kompleto na yung pang skincare mo sa balat. Yung bango, guys. Ito na yung gagawin kong pabango. Tapos, itong body lotion. Sana hindi malagkit. Open natin siya. Magkakaparehas lang sila ng amoy. So, ayun guys, ito lang yung laman lahat ng Yumi's Vanity Glamour Set. So, gagamitin ko to, maliligo lang ako, tapos babalikan ko kayo at sasabihin ko sa inyo yung final review ko regarding dito, kung maganda ba siya sa balat, kung nakakasmooth ba siya ng skin. So, later na lang guys, maliligo na ako. Bye! Guys, maliligo na ako, tapos gagamitin ko to Yumi's Vanity Glamour Set. Yumi's pala, hindi Yumi's. So, una kong gagawin is, itong salt scrub is, lalagay ko siya sa tubig. Dahil wala naman tayong bathtub, sa balde na lang natin lalagay. Tapos yun na lang yung pangbabalaw natin mamaya. So, i-prepare ko na itong mga to. Shower gel. Tsaka body scrub tayo. Kakatapos ko lang maligo, so ang pinaka-final na gagawin dun sa Glamour set is itong body lotion. So, itatry natin siya. Siyempre, sasamahan ko siya ng serum para mas mabilis tayong pumuti. Yan, tapos ito. Tapos, hahaluin natin siya ganyan. So, ayun nga, masasabi ko dun sa Yumi's Vanity is maganda siya sa balat, nakakasmooth siya ng kasi nung ginamit ko, nung naliligo ako, ang lambot ng skin ko after ko banlawan. Tapos parang natanggal yung mga libag dahil dun sa sa body scrub na meron na. Tapos yung shower gel, mabango. Tapos yung body mist, pag nilagay mo yung mist sa katawan mo, sobrang bango kahit di ka na magpabango, yun na lang yung gawin mo pabango, yung body mist. After mong magpunas, tapos yun nilagay mo sa katawan mo, sobrang bango niya. So kung
para sa akin ay marerecommend ko siya sa inyo na bilhin nyo siya kasi maganda nga siya. Lalo na pag gusto nyo mag-pamper sa sarili nyo. Siyempre, mahal naman mag-body scrub sa mga salon. So, kayo na lang mag-body scrub sa inyo. Yun, gamitin nyo yung UWIS Vanity Glamour set. Ano lang yon, 288 yata isa nun o 300, mga ganun, isang set na yun tapos ilang gamitan nyo na yun, ba? So yun lang guys, at sana nagustuhan nyo tong review natin regarding dito sa UWIS Vanity set, UWIS Glamour set, UWIS Vanity Glamour set, yun. So yun lang guys, thank you for watching, bye!